ng mga nagbabagang balita. Lalaki dead on the spot matapos makaladkad ng tren sa Libmanan, Camarines Sur. Higit sa 400 pulis naga, sobra sa timbang ayon sa assessment ng NCPO. 3 tulak ng pinagbabawal na gamot, timbog sa magkakahiwalay na operasyon laban kontra droga sa Naga City. Higit sa 1.3 milyong droga nasamsam. At Kamsur Maid officially launched na. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang 21 anyos na lalaki sa Libmanan, Camarines Sur matapos makaladkad ng tren ng PNR. Biktima, dead on the spot. Narito ang ulat. Mabuot po yung aki ko na mahigos. Kung hindi ko araw ko ano nangyari yung ganyan sa anak ko. Hindi mapigilang maging emosyonal ni Nanay Mariel habang inilalarawan ng 21 anyos na anak nitong si Manuel. Ang kanyang anak dead on the spot at nagkalasog-lasog ang katawan matapos masagasaan ng tren hapon nitong June 6 sa barangay Bagong Bayan, Libmanan, Camarines Sur. Nagpaalam umano si Manuel ng parehong araw pero hindi na ito nakauwi ng buhay sa kanilang tahanan. Nagpaarma tapos dahil na siya nagbalik. Hanggang sa uminabot yung bangge. Nagpadyak ako, nabalitaan kong may naligis na lalaki, wasak daw po ang payo. Sa investigasyon ng Libmanan Police, posibleng dinamdam ng biktima ang sinabi ng kapatid nito. Hindi rin umano napansin ng biktima ang tren na direksyon, panaga kaya nahagip ito. Kaya yun po ito ang nangyari, aksidente na siya, nagudgud ng tren, kung saan nagsapo nga na manlain-lain na serious physical injuries na naging kausakan sa iyang pagkagadang tulos. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Libmanan Police sa naturang insidente. Samantala nakipag-ugnayan na rin ang Philippine National Railways sa pamilya ng biktima. Sa pahayag ng PNR, inihahanda na nito ang agarang tulong na iaabot sa pamilya ng biktima. Muli rin pinaalalahanan ng ahensya ang publiko, ang mga residente at motoristang gumagamit at tumadaan sa PNR right-of-way na iobserba ang stop, look and listen. Chris Novello, CSN. Higit sa 400 pulis ang sobra sa timbang, 69 naman ang ubi sa anay ng Naga City Police. Base yan sa lumabas na assessment ng Naga City Police Office sa kanilang mga kabaro. Mga overweight at heavy-gut na mga pulis, obligadong sumunod sa health activities at physical fitness test. Narito ang ulat ni Regine Bue. Buwan-buwang nagsasagawa ang Naga City Police Office ng assessment para sa kanilang mga kabaro na may sobrang timbang bilang pagtugon sa utos ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Base sa datos ng NCPO, 409 na pulis ang naitalang overweight, 69 ang nasa obese 1 at 8 ang nasa obese 2 category, base sa Body Mass Index o BMI na ginagamit bilang batayan sa pagsukat ng timbang. Wala namang ipinagbawal na posisyon o gampanin sa mga pulis na nasa overweight category, pero inoobliga silang sumunod sa mga health activities at regular na physical fitness tests. Yung physical conditioning ay para sa amin naman talaga yon, no? So hindi kailangan yung sinabing parang may consequence kung sakali na mag-fail. Sinishape lang ng higher office or ginaguide, no? So since kasama siya sa police activity, wala pong magagawa, talagang susundin natin. Kabilang sa mga aktibidad na ito ang Zumba tuwing Martes at Huwebes ng hapon at iba pang wellness programs para matulungan silang bumalik sa normal na timbang. Inilunsad din ang weight loss program kung saan may gantimpala ang pinakamalaking makababawas ng timbang. Bukod dito, buwan-buwan ring tinututukan ang progreso ng mga pulis sa pamamagitan ng regular weight checks. Bagamat direktiba mula sa National Office ang pagbabawas ng timbang,
Ayon sa PNP Naga, hindi layunin ng pulisiya na manakot o mapahiya ang sinumang personnel. Sa halip tinitingnan ito bilang bahagi ng disiplina at pagpapabuti sa kalusugan ng mga tagapagpatupad ng batas. Portado po natin ito. Aside from directive po ito ng higher office, malaki po talaga ang tulong sa health ng bawat membro ng PNP po. Suportado naman ito ng buong hanay at iniulat na wala namang nakakaranas ng diskriminasyon o pamamahiya dahil sa bagong pulisiya. Ito'y bahagi ng mas malawak na hakbang ng PNP para matiyak na ang mga miyembro nito ay handa, malusog at aktibo sa pagganap ng kanilang tungkulin sa publiko. Regine Boy, CSN. Higit sa 1.3 milyong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng mga otoridad sa isang babaeng drug suspect sa Naga City. Dalawa pang tulak umano ng pinagbabawal na gamot, tiklo sa search warrant. May ulat si John Amador. Agad pinusasan ng mga otoridad ang naging subject sa iginasang bypass operation ng mga otoridad pasado 1:00 ng hapon nitong July 7 sa Barangay Triangulo, Naga City. Nakumpiska sa suspect ang aabot sa 1.3 milyon na halaga ng hinihinalang shabu. Ito namang bypass operation na sinagawa natin ngayon sa tulong ng pinagsasabi na perasa ng PDEA Regional Enforcement Team at yung aming tanggapan, yung PDEA Kamsur Provincial Office, is nagsagawa po kami ng bypass operation base dun po sa binigay na impormasyon ng aming confidential informant na mayroong isang personalidad na naghahanap ng buyer ng shabu. So, after ng operasyon namin ng nakaraan, agad naming pinano itong operasyon na to. Bumiyahe pa mula Las Piñas ang suspect para magbagsak ng droga sa lungsod. Ayon kay Fajardo, malakas na naman ang supply ng droga sa bansa at bagsak presyo na ang bigayan. Bumiyahe siya, nag-commute lang siya. Actually, may mga recovered tayo dyan na ticket which is subject for verification. Kung siya lang ba ang nagbiyahe o may kasama siya. So, yung transaction natin is 200 grams which is yung kanyang sinabing presyo is ang napagkasunod na presyo is 360,000. Pero yung standard price nito na nahuli natin is 1.360 million pesos. So kaya naman rampant ang pagpasok ng illegal drugs dito sa province of Kamsur, lalo na po sa Naga. Dahil marami po talagang supply. Kung nakikita nyo na doon sa news sa Metro Manila, nagkalat yung shabu. So ngayon, parang pababaan sila ng presyo para paramihan ng customer, ng buyer. Biyahero lamang umano ng droga ang naarestong suspect na taga Zamboanga del Sur at iimbestigahan kung saan ang source nito ng droga. Samantala, dalawa naman ang arestado ng pinagsanib na pwersa ng CDEU, PIDEG at Naga City Police sa ibinabang search warrant sa dalawang suspect na nakilalang sina alias Maya, 20 taong gulang at alias Utoy, 55 na parehong taga Sagrada Familia Peña Francia, Naga City. Nakuha kay Utoy ang 29 na pirasong plastic sa sachet ng hinihinalang shabu, habang 21 naman ang nasamsam kay Maya na hindi pa madeterminang halaga. Successful ang sa tuyang operation, na-implementa itong duwang SW na aprobado kang korte. And yun nga mo ko sir, na-apprehenda si duwang suspetsado. Dito talaga maubos-ubos. Pero siring man na dito maubos-ubos. Pero yung magiralang PNP na nagawa o operate sa inda. Na aram ta existing pa manggirari siya. Kasama sa operasyon mismong ang OIC Chief of Police ng lungsod na si Police Colonel Gilbert Fariñas at asahan umano magtutuloy-tuloy ang operasyon laban sa illegal na droga. Nasa kustodiya na ng PNP ang mga suspect na naharap sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Comprehensive Dangerous Drugs Act. John Amador, CSN. Kasabay ng pagsisimula ng panahon ng tag-ulan, pinaghahanda ni Governor Elray Villafuerte ang bawat alkalde, city, municipal at barangay Disaster Risk Reduction and Management Council sa Camarines Sur na maglatag ng preparedness measures sa tag-ulan. Sa memorandum na ilabas ng gobernador, ipinag-utos nito ang pagsasagawa ng mga cleanup drive, declogging sa mga baradong kanal at drainage system para maiwasan ang pagbaha, trimming sa mga puno ng kahoy na maaring maging sanhi ng sagabal sa malakas na hangin. Inutasan din ng gobernador ang bawat LGU na suriin at patibayin ang bawat infrastruktura tulad ng evacuation centers, flood control facilities at slope protection areas. Pinapatayak rin nito na updated ang contingency plan at evacuation procedures
upang matiyak na madali itong mauunawaan ng mga residente. Layunin nito na mapanatiling ligtas ang bawat mamamayan sa Kamsur sa gitna ng banta ng kalikasan ngayong tag-ulan. Nagtalastasan at nagpasiklabat ang 14 na rappers mula sa iba't ibang lugar sa Kabikulan sa kauna-unahang Rap Battle League sa Bicol. Rappers, malaki ang pasasalamat sa Kamsur Made at Next Gen Kamsur sa naitatag na platform sa mga local hip-hop artists. Narito ang ulat. Mabibigat na linyahan. Maiinit na salita. Ako'y hindi nagtitipid. Sa bigat ay kumakalansing. At itong mga hindi nag-iisip, ang napili kong aksayahin. Wordplay. Mas pinili niya yung babaeng nag-uuling, mas hot daw kasi. At bars. Oo, yung amoy di gumana. Para bang may COVID, kahit deleted na yung bid. Ito'y taon ng Lara. Pagkaputok, sabog ang baga. Kita nyo ang ganun ang tama. Oo, walang proof. Kita nyo ang baon yung bala. Success ang kauna-unahang rap battle competition sa Bicol Region ng Oragon Rappers Community katuwang ang Kamsur Made, Next Gen Kamsur at Element East. Mula pa sa iba't ibang lalawigan sa Kabikulan ang mga kumasa sa bagtakan kung saan 14 na MC ang naglaban-laban sa bagtakan a cappella at with beat. Beat ang mga bara, mga banat at paut kataga na pinag-isipang mabuti ng isinulat. Next Gen Kamsur, Oragon Rap Battles presents Bagtakan. Ang MCing ito, nakapantulog pang attire at tila napadaan lang. Yung outfit ko, every battle kasi talaga, ganito yung outfit ko. Since 2011, minsan nakapambahay lang. Yung humble MC ba, ganito talaga, di pa ako comfortable sa outfit na palagi nakapambahay lang. Kaya ganito yung outfit ko. Pinakabata sa mga lumahok ay ang 16 anyos na rapper na si PJ Bon mula pa sa Kanaaman, Camarines Sur. Full support ang mga magulang ni PJ kasama pa ang kanyang ina na nanood ng kanyang laban. Di mo kinakain ng masaliit pa sa ahon, pero kung usapang papugian may laban-laban pa ako doon. Ano po, sa mga pag-perform ko po kaya day ko si Mama kaibanan, tas gusto ko ngunyan, mapailing ko kay Mama na manggagana ako daw argo kaniyo. Yun naman yan ang sabi ko sa iya. Imbis na kung ano bagang gibuhin niya ngunya na mga bagay ka. Iba baga mga ano ngunya kahubinan. Imbis na may ano siya sa ibang issue. Hindi niya na i-focus. Para sa 2024 Flip Top 2x2 Champs at Kamsur Made Artist, Atoms at Cygnus, dream come true na mangyari ang naturang event. Marami umanong rappers na naghahanap ng platform para ma-showcase ang kanilang talento sa pakikipagbalagtasan. Kaya yung ginawa namin, gumawa kami ng platform na ganito para makita naman yung mga diamante dito sa Bicol. Kaya yung mga lahat ng may mga potential na syempre talents, katulad nga kanina sinabi sa Kamsur Made launch na yung talents nandyan pero yung ugali kasi yun yung parang inaano natin. Kasi lahat ng naka-line up dito, sila parang buong puso silang pumunta dati. Makikita nyo na yung talent, yung skill na mga Oragon talagang hindi lang basta pang Bicol. Kundi dapat makita ng international, kailangan lang nila ng spotlight para makita yung galing talaga nila. Kasi yung mga Oragon talagang common na magagaling talaga. Pero wala lang talagang sumusuporta, walang platform na maganda, walang nagkokonekta sa kada isa't isa. Kaya sobrang laking pasasalamat namin sa Next Gen Kamsur at saka kay Gob El Rey, saka kay Direct Boom Dayupay sa pag-support sa gantong klaseng event. Makikita naman natin na sobrang daming Bicolano na preparado at talagang gustong manalo sa buhay. Dito umano maaaring madiskubre ang Next Gen Hip-Hop Artists ng bansa kaya mahalaga na may ganitong platform na kanilang stepping stone to the biggest stage. Malaking tulong sa mga battle MC na makapag-spread ng kanilang talent, maispatan, mabigyan ng spotlight. Tapos malaking pasalamat ko kasi tulad ko bilang matagal na rin na battle MC, nagkaroon pa rin ako ng pagkakataon para makapag-battle dahil sa event nito dito sa New Jersey. Napaka-solid kasi syempre yung ibang mga artist dumadayo pa sa malaya sa
to Luzon, di ba? Ay sa Manila para lang makapag-battles, maka-experience ng ganito. Pero ngayon, binigyan na ng chance yung parang sa Kamsur na makapag-open ng ganitong klase ng platform sa hip-hop. Napaka-solid. So, sana tuloy-tuloy pa rin na supportahan nyo yung Bicol hip-hop movement dito sa Bicol. At sana taos-puso nyo pa rin supportahan yun. To be honest, ako sa pinaka-thankful na nagkaigwan ng platform na arog kani sa karani sa komunidad meta. Ako medyo arayo pa kong tinambak. And ako, kadto pa man, dati pa man, aspiring na ako maging battle MC na dahil ako nagkakaigawang pagkakaroon, tama man masyadong platform, digdiyo. Isa-isa rin nag-perform ang guest artist na sina DJ Med Messiah at Miss A ng Moro Beats, Art Strong, Dash Calzado at Boom Dayupay. Nag-perform din ang concert-made artist na sina L.A.E., Love Murillo at Laika B. Pinuri ng season artist na sina Dash Calzado at Moro Beats ang Kamsur Made, ORC at Next Gen dahil sa success ng aktibidad. Opening salvo pa lang ito dahil nakatagdang umikot ang Uragon Rappers community sa iba't iba pang lalawigan sa Kabikulan para sa bagtakan. It's great to see na meron ganitong Uragon rap battles right now. So it's giving everyone a chance, especially yung mga, the youth. And that's why ito yung Next Gen is such a big, talaga, it's a big thing. It's lalo na, of course, we have Element East na po. Okay, yung mga sumunod dito sa lahat. Na para bang we're here to uplift them and to give what we've learned from, our mentor. And of course, especially as a hometown din, as a Bicolano. Sobrang swerte ng mga tao dito sa Kamsur kasi may ganitong platform. Sa tingin ko dapat hindi nila i-take for granted yung mga ganitong pagkakataon. Sana mas palakasin pa, mas laksan nila yung loob nila na lumapit, mag-submit, pakita yung mga skills nila para mailabas natin yan sa buong mundo. I think there's just so many talents talaga sa Kamsur, and I think putting a platform, mas ma-discover talaga sila, and then mas ma-recognize tayo sa buong Pilipinas, but and even in the world. I totally believe that. I think yung believe sa sarili ng mga artists, eventually tataas siya na they'll realize na kaya talaga natin to compete globally. And with Next Gen Kamsur and all the people that's gonna converge to really help them, it's gonna be alright. The future looks good. Chris Novello, CSN. Higit sa 20 kuponan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang magpapalakasan sa 4th Inter-Agency Sports Tournament ng PDRRMC Kamsur. Governor Elray Villafuerte dumalo sa tip-off ng tournament. Narito ang ulat. Kasabay ng pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month, opisyal nang binuksan ang ika-4 na taon ng Inter-Agency Sports Tournament ng PDRRMC Camarines Sur. Ginanap ang opening ceremony sa Caforte Sports Complex sa Cadlan-Pili, Camarines Sur, kung saan sama-samang dumalo ang mahigit 20 kupunan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, uniform personnel at mga local government units sa lalawigan. Ayon sa isa sa mga kalahok sa larong basketball na sakyer ng DPWH Camarines Sur 3rd District, malaking bagay ang ganitong mga palakasan dahil hindi lamang ito pampalakas ng katawan, kundi nagiging daan din para sa mas matibay na samahan ng mga kalahok. First of all po, salamat po sa MDRRMO sa pag-organize ng araw ganing pakawat, and thank you din po kay Gov. Elray sa pagtauning opportunity na makapagpakawat ulit ng araw ganing para sa mga empleyado pang government. Ayon naman kay Police Colonel Virgilio Olalia Jr., ang Provincial Director ng Camarines Sur Police Provincial Office, isa itong mahalagang aktibidad dahil sa gitna ng kanilang mga tungkulin sa publiko, mahalagang mapangalagaan ang physical at mental wellness ng kani-kanilang tauhan. Sa kanilang hanay naman ay may 2 grupo na kalahok, ang Kaugma Cups at CSPPO team.
Salamat kami ang PNP kasabay sa sports activity na sponsored by the Provincial Local Government of Camarines Sur. And dahil kay Puhan mo ini. Kasi alam niyo naman, ang nature ng trabaho ng police, more on physical. So dapat, this is one way of making the police personnel fit. So unang-una sa health natin, they should be maintained physically fit. Panduwa, ang police nakakahalubilo natin yung other agencies and nagkakaroon tayo ng stronger camaraderie among other agencies and the community as a whole. Ayon naman kay Lali Pasiona, ang sports coordinator ng Emergency Disaster Management and Response Office o EDMERO Camarines Sur, layunin ng aktibidad na ito na bigyang parangal ang mga frontliners sa panahon ng kalamidad at pagkakaloob ng oras para sa camaraderie at pagkakakilanlan sa labas ng trabaho. Salamat kayo primero kay Governor El Rey, kay Congressman Migs, kay Kong Luigi sa padago sa suporta sa mga responders, bako lang sa mga proyekto at ispadago sa mga programa na makaigwaman ng mga developmental aspect ang kada responder kang Camarines Sur. Na may handa taman sinda, bako lang sa mga pwedeng calamities na mangyari sa province, at least na ihahanda ta sinda sa sports na makakatabang man sa saita. Personal naman na dumalo sa opening ceremony ng aktibidad si Governor El Rey Villaferte. Ayon sa kanyang malaking bagay ang sports tournament para makapag-relax ang mga frontliner at uniform personnel kahit sandali man lamang mula sa kanilang tungkulin para sa publiko. Salamat for participating in this event. Palaging sinasabi, may the best team win. Easy-easy lang. Alam ko lahat kayo gusto niyong manalo. Alam niyo naman ang basketball, contact sports. Importante po. Pero we fully support itong okasyon na ito. Kayo ang kapartner namin pag may bagyo, may kalamidad, at kung ano-ano pa. Salamat! Salamat sa inyo lahat! Siyempre, hindi lang naman tayo kalamidad at disaster. Merong panahon, sportsmanship, teamwork, pakita natin, and mag-participate sa sports. So una, hindi na ako tatagal. Salamat sa participation nyo. Dagdagan pa natin ng sports, Chi, next year. At as Governor, I would like to assure you, full support po ako sa inyo. Samantala, inaasahang magtatagal ang palaro hanggang sa huling araw ng buwan, kung saan maliban sa basketball, ay magkakaroon din ng volleyball tournament na lalahukan rin ng iba't ibang ahensya. Regine Boy, CSN. Isang public address system o PAS ang inilagay ng isang barangay sa Naga City para sa real-time na pagsita sa mga motoristang lumalabag sa batas trapiko. PAS at CCTV sa lugar, malaki ang itutulong sa pagpapanatili ng katahimikan sa lugar. May ulat si Regine Bue. Barangay Peña Francia. Sa ginaray, pinapagirumduman po ang mga driver ng tricycle, driver po ng jeep, na ugalion na po na permi po kitang mapundo sa gilid para po sa kaligtasan ka mga pasahero ta. Upang mas mabilis ang pagbigay ng paalala at babala sa publiko, lalo na sa mga motoristang sanhi ng abala at pagbigat sa daloy ng trapiko, 2 public address system ang inilagay sa Barangay Peña Francia sa Naga City. Gamit ang intercom na nakonekta sa 2 estratehikong lokasyon sa barangay, agad nang nasasawata ang mga pasaway ng motorista sa kalsada, tulad na lang ng mga illegal na nagpaparada o nagdudulot ng obstruction at trapiko. Ayon sa Barangay Council ng Peña Francia, malaking tulong umano ang public address system dahil real-time na nilang nasisita ang mga motorista at nagiging maayos ang daloy ng trapiko. Deliver kang message para maaraman. Halimbawa, pag sitar kang mga obstruction na illegal parking, saro kami digdiyo na demi nakaipuhan magduman sa area dahil may public address kita, i-mention na lang digdiyo through public address tanganing mapakiulayan si mga illegal parking na halion ang sa indang sasakyan dahil nakaka-obstruct. And magayon na ang mga jeepney drivers, private vehicle, nagko-comply man tulo sa satuyang pangapudan. Dagdag pa ni Kapitan Joaquin, malaki rin umanong tulong ang sistemang ito hindi lang sa traffic management, kundi pati na rin sa kaligtasan ng mga pedestrian at mananakay. Katawang dito ang 32 CCTV units ng barangay
na nakatutok sa iba't ibang lugar kung kaya't mas mabilis na ang monitoring at pagresponde sa mga insidente, pati na rin sa mga posibleng krimen. Bagamat hindi ang Peña Francia ang unang barangay na may ganitong sistema sa Naga, umaasa si Kapitan Jackie na magsilbi itong halimbawa sa iba pang barangay sa lungsod. 3 months na sigurong working yan ang Satuyang Public Address. And plano ko, dagdagan pa yan. Siguro dapat mga 5 public address digdiyo sa Satuyang Barangay. Dahilan na iniyo, dakulang tabang. And iniyo, magayo na nahihiling kang Satuyang mga residente, as in mga nag-aaragi sa Barangay Peña Francia, na ang Satuyang Barangay din nagpapabaya. And kita na-cope up kita sa mga technology na mas makakatabang sa pagservice sa Satuyang Barangay. Regine Boy, CSN. Matapos ang higit sa 5 taon, formal nang na-launch ang Proudly Made series na Kamsur Made. Ilang kanta ng Kamsur Made artist under Sony Music, pinasilip. Narito ang ulat. Napuno ng masayang kantahan, sorpresa at excitement ang launching ng Proudly Made sa Camarines Sur na Kamsur Made. Kinanta ni Element East CEO at founder ng Kamsur Made, Boom Dayupay, ang kanyang kantang Neighbor Neighbor. All out din ang performances ni Laika B, Ella Yee at Love Murillo. Para kay Direk Boom Dayupay, CEO ng Element East at the man behind Kamsur Made, this is the perfect timing para sa local artist ng Camarines Sur na nagsimula pa taong 2019. I think ginagawa natin to kasi para makakompete tayo kasi look at like Korea. Ang dami nilang mga talents na nagiging global. You never know. Maraming mga galing na if you just write the perfect song, you never know who you become. Maybe a new Beanie will form here, a new magagaling ng mga rappers or balladeers. Kita mo si Ildefonso, he's like in his 50s. Kaya lang, we're gonna start coming up with new songs with him and collaborating with rappers, so mag-iba yung marketing din niya. Sa media launch, isa-isang pinakilala ang Kamsur Made artist na sina Aji, ska band na Overheat, Ella Yee at Love Murillo, LGBT advocate Quincy, Aleha, Bola Moralio, 2024 Flip Top 2x2 champs, Cygnus and Atoms, Laika B at ang Freddy Aguilar ng Kamsur na si Ildefonso. Ipinasilip na rin ang ilan sa kantang ilalabas ng Kamsur Made artist under Sony Music. Well, sobrang excited ako kasi yung plan pa lang, diba, nakaka-excite na marami silang artist na hinihikayat mag-join dito sa movement na to. At the same time, kung lilibutin man yung buong Pilipinas, mas marami tayong makikilalang mga artist na deserving naman talagang makilala. Masaya and excited sa mga mangyayari kasi sobrang tagal na nito and finally na launch na-release, magre-release na kami ng mga new songs talaga na pinagandaan namin, and alam ko naman na magiging successful to and marami talagang matutulungan, lalo-lalo na yung next gen kasi part din niya ng Kamsur Made, so yung next gen abangan niyo siya. And yun lang, sana supportahan niyo lagi yung mga local artists from Kamsur. Of course, masaya kasi nasa-showcase ng mga Bicolanos, especially dito sa Kamsur, yung mga talento na kailangan na ma-expose din nationwide, di ba? So, very blessed opportunity na ganito kasi nasa-showcase yung mga talent ng Bicolanos. Ngayong officially launch na ang Kamsur Made, marami umanong dapat abangan sa ilalabas na kanta ng bawat artist. Iikot din ito sa iba't ibang lugar sa bansa para makipag-collab sa kapwa artist at mag-produce ng 3 kanta at music videos, tampok ang tourist attractions at kultura ng Kamsur at bawat lugar na pupuntahan. Nagpapasalamat din ito sa walang sawang suporta ng provincial government ng Kamsur sa ilalim ng pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte at ng Next Gen Kamsur sa layuning ma-showcase ang talento ng mga Camarinense. Malaki rin umano ang may tutulong ng itinatayong Kamsur School of Arts and Culture sa pagdevelop pa ng mga artist sa probinsya. The School of the Arts is ang importante because
pag may building ka, then there's a place to go. You know, there's a place for people to dance, to learn so many things. Kasi kung wala nun, yung organization, to organize, to do something, minsan ang hirap like maghahanap ka pa ng lugar. When there's something like this, we can even get international people to come and teach because it's a free school. There's nothing like it. So the future looks really good right now. Everything's kind of converging together. Chris Novello, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.